Lang. Where's your hairbrush? Uy. Asa mami mong sudlay? Uy. Sino sudlay? Dad. Let's clap. Hi. Good morning. Good morning. Happy New Year! Happy New Year. Yay! Yay! Ito na naman guys. They're going to the swimming pool. Go to swimming pool. With Oma and Mama, where's my baby? I don't know. Oh yeah, just get it. Wear your socks, love. Ayan. Pinaliguan ko si Ana. I put her in the bath. Kasi yeah, gay ka ba? Kasi may sipon siya. Alis din to, punta sa amusement park na naman, theme park. Not bad. I'm a blue just. Anna showing her new jackets too. And that's a meh. Is a meh. Is een geitje die hebben ze zijn jas uitgetrokken met een geitje. Meh. Geitje nou koud. En dan heb jij de jas aan van de geit. Meh. That's one, Mama's croissant. Nee, mama. Mama. Hey, krapje. Hindi niya alam na punta na naman sila sa amusement park. Akala niya magsiswimming na naman sila. Oh, gaat hij niet met de hand? Nee, dat moet je met de voeten dan. Ah, kijk, dan ziet hem eronder. Dat moet je niet met de hand, dat moet je met de voeten. Nihud for Opa's rug, Ana. Kok. Yan oh. Suot na niya yung binili ko kahapon. Medyo malaki nga, pero okay naman. Wow! Di si mo ito? Yeah, gustong-gusto niya. Naglinis. Ang dami ko pong kailangang linisin today. What do you have there? Nayla, no, it's gonna get wet in the swimming pool. No. She thinks she's going to the swimming pool talaga. Tinatago ni Ruth yung Papa dan mee? yung stuffed toy ni Ana na Nee, de auto. kasi pag pupunta sila sa amusement park, dinadala niya yan kasi isa yan sa mga characters doon. Doe dat koekje aan. So, she's wondering siguro bakit dadalhin sa swimming pool. Doy, Maishi! Ayan, alis na naman sila. Doy! Doei doei mama. En oma en opa. En toch mooie jas aan. Hè? Doy, doy! Veel plezier! Ha? Ja, ik mis Anna. Sabi niya, mamimiss ko ba daw siya? Doy, Maishi! Doy, doy, Scott! Hi guys, good morning. Wala po akong hangover pero sobrang tulog na tulog ako kasi nga nakainom tayo kagabi. First time ko pong uminom dito. Diba? Pero yun nga, next ko si Ruth kagabi, sabi ko hindi ko na kaya. Sunduin mo na ako dito. Sinundo niya ako after a few minutes. So yun. Ruth let me sleep in. Siya yung nag-asikaso kay Ana. Tapos, niready ko na din si Ana nung nagising na ako. Niready ko siya kasi nga, pupunta na naman sila sa Efteling, yung amusement park po dito sa amin. Na-mention ko sa vlog dati na may subscription sila Ruth tsaka si Ana doon. And pati na rin yung lolo't lola ni Ana. So, last Saturday, last week, si Ruth tsaka si Ana yung andun tsaka yung lolo niya. Ngayon naman, yung lolo niya tsaka yung mama niya. Akala ni Ana na pupunta ulit sila sa swimming pool. So, hindi niya alam na mag-Efteling sila. So, last time daw, sobrang saya ni Ana. Sabi niya, hindi tayo mag-swimming, mag-Efteling pala tayo!
Hindi lang nga lang na video. Tapos, hindi din ako sure na mavi-video ng in-laws ko. So, anyways, I hope mag-enjoy sila doon. In the meantime, ako naman, maglilinis, kakain, magre-ready. Ang dami ko pong kailangan asikasuhin kasi bukas dito New Year's celebration yung New Year's Eve yung friends ni Ruth. I'm gonna get ready also. Ja, dat is goed. Dan kunnen we daar boodschappen doen. Ja. I'm gonna buy one can of beer for tomorrow. Waar? I still have. Maybe by Lidl. Okay. It's always close to the Asian shop. Oh, you mean in the boss? I think so, yeah. There's no Lidl there to do. It's another German Netto Rama. But there's also a Lidl close by. We went there before. It's not that far from there. Ruth went out to buy bread, so may croissant ako. Kanina pa. Tapos ito kay Ana. So ako na mag-uubos. And tomorrow, it's gonna be a busy day. Busy evening. With his friends. Yeah. So later on pala, punta kami sa Asian store. Bili ako ng cassava. Kasi, yan. Cassava cake na naman daw. Mag-ready lang ako guys ha. Kakain tsaka mag-ready. Hello ulit mga gang. Ayan, nakaligo na tayo. And yeah, ready na ako para umalis. Mag-grocery kami ni Ruth sa Asian store. Tapos mag-drop by na din kami sa Lidl, yung supermarket na palagi namin pinupuntahan. Kasi we need to get stuff for tomorrow. Para sa New Year's Eve dito sa bahay na celebration. Pero just left to go to Action kasi may kailangan siya yata para dito. Kasi may ito, hindi pa siya gawa. Ito siya. So, he needs something for that. And then, hinihintay ko po yung kapitbahay namin kasi nga, nag-order siya sa akin ng lumpia. Tapos, pipick upin niya daw. Parang naligo pa ata siya. Yun na lang yung hintayin namin. And then, we will go to the city. Punta po ulit kami sa Denbos. Ito yung pinakamalapit na city sa amin. Mga 15 to 20 minutes lang na drive. Ano siya? Ito ang Denbos is the capital of our province. Yung province namin is North Brabant, pero North. So, hintayin lang namin yung aming kapitbahay. Linis-linis na lang ako ng konti, no? By the way guys, ipakita ko sa inyo ito. Ano to siya, kakahalagay ko pa lang nito. Every year, ayan, ito 2024 na po ito. Ito yung schedule ng basura namin. Yan oh. Ja? So, mag-download mo to siya sa website ng munisipyo nyo. Okay, FT, ano siya, yung sa green container, yung mga yung biodegradable, tapos yung PMD, yung plastic, ganun. Yung mga lata, tapos rest of all the rest, yung mga basura hindi mo na nalalagay sa plastic, sa paper, tsaka sa sa green container. Tapos ito, papirya, paper yan. So, ito siya, rest of all, isang beses lang to sa isang buwan, tapos may bayad po ito. Itong, the rest, na siya, yung papir, din, isang beses lang sa isang buwan. Tapos the rest, na, free na. Yan. O, diba? Organized. Ja, als je dan eens bent. Gutom ako. I think kakain na lang ako before kami umalis. Dito na po si Ruth. Hintay lang talaga namin yung kapitbahay namin before kami umalis kasi baka matagalan kami doon sa city ba.
zegt van ik heb niet echt... Kausap niya yung kaibigan niya. Van daarvoor. Oo, ang cute. Yung papa at yung lolo at lola ni Ana nagsend na ng mga pictures. Nandun sa ano ba, sa Efteling. Yung cute-cute nila. Buti na lang nilabas nila din si Ana ba. Gustong gusto talaga ng lola ni Ana na magkasama sila palagi. So yes, and because of that, my time kami ni Ruth na, we take our time to go grocery shopping or baka maglakad-lakad kami mamaya sa Denbos. So I'm not sure, isama namin kayo para makita nyo din yung market doon sa city ba. A few moments later. Maliwanag masyado. Alis na kami. Dala ako ng bag for the Asian store. Pero maglakad-lakad muna daw kami sa sentrum doon sa Denbos before yung Asian shop kasi may frozen na items mamaya. Baka matagalan kami sa market babak ma-defrost. Tsaka na dayon. Ay! I gave Apple the black one of this one. Which one? Oh, the bag. For Christmas. Oh, she liked it? I think so. Maybe. Goldie's use bags like that too. Yeah, bucket bags. That's because it's comfortable. And this one I really like. It's lightweight. Ayan. Kasi doon sa Pilipinas, doon ako bumili ng yung Uniqlo na dumpling bags. Tapos bumili ako ng tatlong colors, black, itong color na to. Tapos yung parang light brown yun, maganda siya. Patya, punta na kaming city. And then the one that St. Jan or St. John's Cathedral. Ongoing pa rin yung construction niya. Yan, papunta na kami sa weekend market. Ja. Yeah. Go take a walk there. May paali doon. Oh. Cute. On this side? Ja, we can go in on this side. That's good. Okay. Dito na tayo sa market. Busy ngayon kasi medyo dry tayo. What's the brochure doon? Yeah. Yan oh. Ito, kibling. And then cheese. Yung soki. Soki namin sa mga vegetables. Mango soup.
Yan o, may mango sila. Tapos avocado. Yan o, bread. May brooches ba? Oh, lekker. Yan, bumili kami ng lumpia. Roots is also having lumpia. Kip. Kip lumpia and vegetable lumpia. Oh, hawang emep. Dito naman tayo sa kabilang shopping street. It's only there too. There's Yamin there, Dodo. Remember? Yan, nasa labas kami ng church. Si Ruth is buying churros there. Dito yung yung carousel. Tapos may mga seating yung dito. Nag-provide sila ng ganito kasi nga malamig. Ruth is still waiting for our churros there. That's hot. It's fruit. Ja, groot hè? Ang laki Churros, kain. Is the same? Lekker. So, balik na kami sa parking. Ayan ito na yung mga nabili naming prutas at gulay. And toevallig, what? Coincidence, toevallig. Coincidence kasi yung mother-in-law ng sister-in-law ko andun. Nakita kami kanina. So, chika-chika kami ng konti. And pinapanood po niya yung mga videos ko kahit di niya maintindihan. So, alam niya yung mga pangyayari. Bigla siyang nagtanong kanina. She asked, like, oh, the apartment or our house. She talked about our house in the Philippines. So, sabi na to, alam niyo pala. Ja, zie wel, Is zie in is the wel toe vlog. hè? Yeah. Yeah. Zo, hallo Jeanette. Hi, Janet. Good to see you. A few moments later. Ay, busy. Andito na kami sa parking, guys. Si Ruth nababayad pa sa parking. And after dito, punta na kami sa Asian store. Naku, parang absent-minded si Ruth today. Kanina, papunta kami sa city. Pumunta siya sa ibang direction. So sabi ko, saan ka pupunta? Sabi niya, ay, tapos lumiko na lang kami. Tapos ngayon naman, diretso lang siyang paso sa sasakyan. Hindi pa nagbabayad. So sabi ko sa kanya, magbayad ka, uy. So ayun, nagbabayad pa siya. And then after dito, punta na po kaming Asian store. Dito na kami, guys, pero dito na lang kami magpa-park kasi may line na ng sasakyan doon sa papunta sa Asian store. Ayan lang yung Asian store. Hindi lang Asian store ito dito, may ibang shops din. Supermarket. This is I think the most major shopping experience bang grocery shopping. Nee, it was planned. A lot of them are on the list. Ayan, tapos na po kami. Pauwi na after. We are back.